channel. It's me again, your crazy, beautiful Kenny. And ngayon, pupunta po ako sa UGYONAN to celebrate their annual UGYONAN festival. So, see you there. And let's enjoy the 30th UGYONAN festival. Kung bago ka pa lang sa channel ito, don't forget to like, share, and of course, subscribe on this channel and hit that notification bell beside that subscribe bird. Okay? So, see you at UGYONAN! So, kagagaling ko lang sa ticketing booth. So, I already booked my ticket for May 6 and 8. So, papunta na ako ngayon sa Sarabia. Sige. Tricycle para kato sa dalawang taon pa kato sa terminal mapasarabya sa 88 Chinatown Square. Naghihintay tulad ko sa salakyan dalawa kato sa North Terminal. So, kamahagal isang ipakato sa port. Diyos ko, 30 patwa puli 60.
Yani kayo sa ibig magaluna UGYONAN Festival Masadya UGYONAN Matapos na biyahanon Yan tapos na hanyahamon Ugal mo, ugahan natin Pagod sa UGYONAN Sa tutakalan Ugyon sa biyahanon UGYONAN Festival Naging sa ulunod Nag-isa, pag-ibig usa Tarak na sa umatwa Galit na rin sa ibig magalona UGYONAN Festival Masadya Ano mo ba? Masag yun na. Ano ba? Balo ko na sa UGYONAN Festival ng Manami. We are ready for episode number 2 in 3, Palibot. 2, 1 Tawo ka? Tawo. Di na, may ang kasag ang mga tao. Kasag. Kasag yan. Di ko alam ba tawo. Tawang to. Ano so? Mayor Marvin Malakon. Tumalon dyan. Ikaw dito ako. Dito ako. Kaka muna ako medyo. Malapit yung sa'yo. Ka na layo eh. Kaya mo yan. Dito na lang ako. Kaya mo yan. Layo. Oh, sabay-sabay tayo ha. 10! 10! 9! Salamat! Di na sana yun.